ating vlogs. Badong naratilis po. Pag-uusapan natin ngayon, eto po, no? Uh, eto po, hindi natin maliligtasan, eh. Gustuhin man natin mag-discuss ng iba. Bumabaha po sa social media ngayon, no? Na yun nga po, yung uh, uh, continuous harassment ng bansan China, no? Chinese Coast Guard, uh, may helicopter pa, eh. Uh, sa ating mga supply ship papunta ng Ayungin. Eh, continuous po na tayo po ay hinaharas. Pero ito po, pinakamalupit, binomba tayo ng tubig. Kaya lang, ang tanong po na nakakarami, sa lahat na nagaganap na to nasa ng Pangulo, nasa ng aksyon ng Pangulo. No? Pero hindi na po importante yan. Ang uh, pinalabas po nila ngayon, Magbabasa po tayo ng mga tweets. Grabe po, bugbog na bugbog po, no? Uh, parang uh, nilulunod tayo ng propaganda na kasalanan to lahat ng Duterte. Kasalanan ni Sara, kasalanan ni Digong. Ito po mga patunay na hindi po importante sa kasalukuyang gobyerno. Uh, mas masaya nga sila eh. sa tingin ko. Sa tingin ko nga, mas pabor pa sa kanila kasi uh, nakapokus po tayo. Malaki po naman talaga yung problema niya. Na no? Nakapokus po tayo uh, sa China ngayon sa pambubomba. Parang ano yan eh. Parang yung ginagawa madalas ng US uh, pagka malapit yung eleksyon. <laughs> yung kanilang uh, ekonomiya, mawawala yan lahat pag nag, uh, ginawa po yan ni Bush eh. Naalala niyo si George Bush. Panlito sa tao yan eh. Yung mga issues. Nakakalimutan nila yung tunay na problema ng uh, bansa nila. Dahil, yun nga no, na-unite nila yung mga tao doon sa isang layo ni na, uh, eto dalawa po tinumbok nila no. Kinagalit nila yung tao laban sa China na totoo namang kagalit-galit yung ginagawa ng China. At ikalawa, ginagamit nila kasabay nung uh, gamit ng China yung uh, ginagalit nila sa mga Duterte. No? Parang uh, pabor sa, <laughs> kumbaga, na, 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 napapaboran pa eh. Na wala na po yung issue, hindi na po tayo naghanap ano yung ginawa sa German at Czech Republic, ano yung nahita ano yung nahita sa pagbebiyahe, bakit biyahe ng biyahe, ano ang kalutasan dito sa pagtataas ng mga presyo ng bilihin. Dami natin problema, pero nawala po yan lahat. No? Mga pagtaas ng, hindi nalulutas yung, yung pagtaas ng presyo ng bigas, tapos matasang ang inflation, nag-aalisan nag yung investor, pero hindi na po pinag-uusapan yan yung pambobomba na po ng China ang pinag-uusapan ngayon at kanino isinisisi. Nakita niyo po no, ang galing nung ano nila no. Sisi natin 'yan. May dapat man may dapat managot at hindi po si BBM. <laughs> Dahil walang kasalanan, wala nang na ang ginagawa, may kasalanan pa. Wala nang na sinasabi, may kasalanan pa. Wala nang na action, may kasalanan pa. 'Di ba? Na na minsan gusto mong ano yun, gusto mong ano tawag doon, gusto mong sumigaw na lang na ano ano nangyari sa Pilipinas. May maganda po rito tweet si uh, yung dating ay, alam ko nag-resign na to eh. Si Lechon, Tony Lechon. May maganda yung sinabi dito sa nagaganap sa Pilipinas. Bago natin sabihin, papano nila. Ako talaga, no, hindi ko na talaga maisip papano nyo nagagawa na lahat ng nangyayaring ito ay maisisi nyo pa kay Duterte, kay Sara Duterte, sa mag aman Duterte, no? Lahat ng nangyayari. Kaya sabi ko, ibang klase talaga, no? Ang galing talaga nila. Pagkontrolado mo talaga media, tapos marami controls pati mga dilawan ka kakampi mo na. Ang hirap eh, no? Ang hirap talagang uh, gumalaw. Ah, <laughs> uh, kumbaga pabor na sa kanila lahat, no? Propaganda, no? Ang hirap, ang hirap uh, parang minsan parang ah, uh, ganun na po ba inutil yung presidente natin? Tatanggapin na lang natin kahit wala siyang aksyon. Ito po ang sinabi ni Tony Lechon. Ito pinakamagandang reaction sa tingin ko dito eh. Kasi lalo na po yung pinakita yung ka, yung yung kuha doon mismo sa loob ng binombang uh, binombang ano, binombang uh, barko natin, yung supply ship. Sabi ni Tony Lichon, who's minding the store? Who's leading our Philippines? 'Di ba? Sino na namumuno sa Pilipinas? Parang kanya-kanya na lang napaliwanag kanya-kanya na lang tayong diskarte kanya-kanya na lang galit nakakagalit po totoo po 'yan nakita po natin binomba tayo ng China nakakagalit po talaga pero saang direksyon natin bakit bakit dinadala tayo sa antidote duterte pa rin problema tayo kaya nga yan yung pamagat ko eh problema sa China bakit ang sisi sa mga Duterte. Papakita ko po sa inyo ngayon yung pong uh, uh, anong tawag doon? Yung kumbaga isin give up na yung mga Pilipino eh. Kung sino po may pinakamagandang sisihin, yun na lang, doon na lang sila. Sobrang correct, correct, sobrang weak. No? talagang ano na eh, talagang yung doon na tayo sa punto na, na may nagtatanong na meron pa ba tayong presidente? Ni hindi natin nakikita. Anong gagawin na? Anong gagawin mo? Bilang presidente, may problema tayong malaki. Hindi po po pwedeng hayaan nyo na lang yung mga tao, hayaan nyo na lang yung mga propagandis nyo na isisi lahat to sa mga Duterte. Hindi po siya kusang malulutas. Nasanay tayo na pag may problema, pal palipas lang. <laughs> Ito po ang immediate reaction ng lahat. Eh. Pag may nakikitang problema ngayon sa Pilipinas, hanapan nyo ng dahilan niyan para maisisi sa Duterte. Nakakita na resort, Duterte yan. Problema ng Duterte yan. Nakaka ma matindi ang traffic. Ah, Duterte yan, di nila nalutas. Lahat Duterte, no? Pati ba naman tong mga walang, walang hindi masolusyonan na problema natin sa China, sa West Philippine Sea? Eh samantalang kung makita mo po kung paano magtrabaho yung mga Duterte, bibilib ka eh. Huwag na po yung mga nakaraan kasi baka, baka may ano na tayo, insomnia tayo eh. Baka may insomnia tayo. Wag na po yung mga nagdaang panahon. Ngayon na lang. Pinag kinover lahat ng media sa atin na may nahuhuli ng droga uli sa Davao. Anong ginawa ng mayor ng Davao ngayon? Hindi yung mayor noon na ngayon, mayor ngayon. Ah, may droga na ba? Magkukondak uli kami ng war -on drugs. Pinagsabihan niya yung mga mga tulak. Mga pusher, mga kung na nagbebenta. Huwag kayo dito sa lugar namin. Bibigyan ko pa kayo ng pagkakataon. Isang oras. <laughs> May isang oras pa kayo para lumabas ng Davao. Ngayon po, kahapon, binabalita natin, tatlo na yung, ang napatay na pusher. Ngayon po, lima na. Alam ko na yan eh. Susunod na diyan yung mga human rights. Susunod na diyan na at atake na naman. <laughs> si BP Sara. Meron po ngayon nilalabas si ano si Sherwin Gatchalian na mga ghost students, ghost action agad. Hanapin niya yung mga private school na yan na naningil sa DepEd kahit hindi pa niya panahon yun. 2020, 2021, 2022. Hanapin nyo yan. Bawiin nyo yung binigay ng gobyerno. Kung gusto din yan, bawiin nyo. Action, action agad ng mga ano. Hindi po sana yung mga Duterte na may problema. May problema sa... Uh, laglag bala sa airport nung panahon ni Tatay Digong. PI kayo. Pag hindi nyo tinigil yan, pakain ko yan sa inyo. Isang mura lang. Yung anim na tao na pinroblema ng mga OFW sa panahon ni Pinoy. Isang mura lang ni Duterte. Tumigil ang problema. Alam nyo yun? Kung sino pa yung mga tao na nilulutas yung mga problema na kinakaharap nila. Sila pa yung mga sinisisi sa problema na hindi naman sila yung dapat lumutas. Alam mo yung wala kang magawa dahil hindi naman ikaw ang nasa poder, pero sa yung sinisisi ang lahat. Samantalang nung ikaw ay nasa poder, wala ka naman problema diyan dahil naayos mo eh. Alam niyo, <laughs> Simpleng daga at surot niya, hindi makayang problem. Simpleng daga at surot niya, hindi kayang problema, hindi kayang lutasin eh. Yan pang problema sa China. Anim na taon tayong walang problema sa China. Anim na taon walang bumobomba sa mga barko natin. Yung anim na taon na payapa tayo sa China yung pangulo nung nung nalutas yung mga problema natin sa China before before si Pangulong Duterte paalala ko lang po sa inyo lahat malala ang problema natin kay Pinoy sa China inaagawan tayo ng teritoryo tinayuan nila yung mga teritoryo natin tinayuan nila ng artificial islands wala nagawa si Pinoy ano ba yan? Alam niya pag-usapin ng teritoryo, palaaral po ako ng kasaysayan, hindi lang po ng Pilipinas, kundi ng daigdig. Lahat ng kasaysayan, pag-usapin po ng teritoryo, ito ay usapin ng pagtatanggol, usapin po ng puwersa. Seder <laughs> so ipagtanggol mo ang teritoryo mo, or uh, kung wala kang kakayaan, eh, di ba? pagtatanggol mo o maaagaw sa iyo ganyan po ang kasaysayan ng mundo no noon nung araw pa panahon pa ng mga Romano nauna pa panahon pa ng mga ah, nauna pa sa Roma mongolians panahon ng mga ah, vikings nanood naman kay ng mga vikings never pa po na yung usapin ng teritoryo laging din na dakdak -dak at korte. Korte, dakdak, -dak, wala po dyan. <laughs> e kung, e eh kung uh, bakit pa nagdidigmaan yung mga bansa, di ba? Bakit pa nagdidigmaan yung mga bansa kung kung pwede namang idemanda. Halimbawa, na nanakop yung Germany. Dapat pala, dinimanda na lang ng mga Europeans na sinakop ng Germany. Hindi po totoo yan. Sa usapin ng teritoryo, is either pagtanggol mo o masasakop ka. Time immemorial. Wala pong yung mga, yung mga pinagmalaki ni Pinoy na eh isinuplong namin eh. May nangyari ba sa pagsusuplong nyo? Ang point ko lang, nung presidente si Duterte gumawa siya ng aksyon, kung ano yung paniniwala niya nakarapat dapat gawin na aksyon. Ang importante may aksyon kay. At nagresulta yung aksyon na yun, no? Nagresulta yung aksyon na yun sa kapayapaan natin with China. Walang binobomba, wala lahat. Nagresulta yung kapayapaan na yan sa build build build. Kala uh, nyo, walang walang resulta, di ba? yung investors mentality, papasok lang kami ng pera sa isang bansa kung tingin namin na payapa to. Payapa. Alam niyo yun? May kaugnayan yung build, build, build ni Duterte. May kaugnayan yung war on drugs ni Duterte. May kaugnayan yung pagiging, yung, yung pakikipagkaibigan niya sa China, no? Diyan sa pagpasok ng mga foreign investors, yung mga paraan nila, pareho nating ina-attract yung mga investors, pareho tayo nag-attract ng mga negosyo sa Pilipinas. Nung panahon ni Duterte, inayos niya yung kriminalidad, inayos niya yung droga, inayos niya yung mga uh, problema natin for 50 years sa uh, insurgency. At higit sa lahat, inayos niya itong gusot with China. Ngayon, nung panahon niya, doon lang nagkaroon ng build, build, build nung naayos yung mga problema na yan. Tandaan ninyo, hindi po yan pilinano ng Pilipinas magkakaroon ng pera. Nakita nyo po ngayon. Bakit walang build, build, build? build better more na sinasabi. Plano lang nila yan. Pero pag hindi po pinasukan ng pera yan, wala kang 1 million a year. Ano yung 1 million a year na pabahay? Kinuha lang ba sa ere ni Marcos yun? Tumagos lang sa utak niya? Hindi. Nakabatay yan sa pasok ng foreign investment nung panahon ni Duterte. Dahil sang katutak yung pumapasok dito na pera. Kaya ang daming napapagawa ni Pangulong Duterte. Gusto naman ni Pangulong Marcos, yung pumapasok na pera na yan, supposedly, makonvert niya naman 1 million. Pa. Kasi ayaw niya lang sumunod eh. Gusto niya may sarili siya eh, Kaya nga build better more eh. BBM. 1 million. Di ba? Nakabatay yan kung kung tuloy-tuloy yung pasok ng pera sa Pilipinas, katulad nung panahon ni Duterte, magagawa yung 1 million a year na pabahay. Ibig sabihin, lahat, hindi ka lang pupunta sa ibang bansa, mag-invest kayo sa amin, mag-invest kayo. Binibenta mo yung bansa mo, pinagaganda mo yung produkto, 'Yung produkto, 'yung bansa mo eh. 'Yung ating airport nung panahon ni Duterte, considered top 10 most improved airport. Pagdating na ngayon, worst airport. Balik na tayo sa time ni Pinoy na worst airport. Kasama na siya sa mga wars airport. So bakit ninyo sisisihin yung presidente na kahit na may pandemya na iligtas ang Pilipinas? Kahit na may pandemya tuloy-tuloy. Pagkatapos na pagkatapos ng pandemya, pasok ang kagad yung mga foreign investors. Kasi nariyan eh. Tuloy-tuloy yung build be. Alam niyo yung mga kritiko ni Pangulong Duterte, naalala ko lang. May pandemya na, tinutuloy niyo pa rin yung build build build. Ganito po sinasabi ng mga mga kritiko ni Pangulong Duterte. Yan sila Lenny and Company. Sila lang naman yung kumukontra noon. Eh. Pandemya na, tinutuloy nyo pa? Makakain ba yung semento? Makakain ba yung tulay? Yan yung mga banat nila nun. Walang pakialam si Duterte. Alam niya matatapos yung pandemya. Pagtapos na pagtapos ng pandemya, nakahanda tayo para sa kaunlaran. Alam niyo yung ginagawa ninyo? Yung mga tao na lumutas ng droga, hindi naman niya nalutas na, yun yung problema eh, no? Sabi niya, bet wala na bang droga? <laughs> kung nalutas niya po 80%, may 20% pa rin. Kaya nga dapat continuity. Di ba? Doon importante yung continuity. Naubos na ba yung NPA? Lahat po nagsasabi. 80% o 90% natapos na ni Duterte. Itutuloy e na lang importante yung continuity. Eh nakita po ng mga investors yan, bakit nag na naman ang Pilipinas? Ang hirap pala mag-invest dito. Every six years, magpapalit ng sistema. Every pagpapalit ng Pangulo, magpapalit uli ng sistema. Ay hindi kami tatagal dyan. Yung, yung gusto naming mag-invest kami dun sa lugar na pangmatagalan. No. Ngayon may problema tayo sa China. Buwat pa nang umupo si PBBM, magdadalawang taon na natin problema. Yung una time binomba. Unang buwan pa lang yata yung binomba na tayo. Hindi ko na matandaan kung kailan tayo binomba. Ang tagal na tayong binobomba, wala pa rin solusyon. Nakakahukay kayo ng mga paninisi sa Duterte. Ang, ang, ang tataba ng utak niyong mag-imagine para maiugnay niyo dahil walang kakayahan yung Pangulo namin lutasin, kaya isisisi na lang namin to kay Duterte. Tignan niyo po kung gano'n naka-absurd ah, lahat ng mga pananaw nila. Galit sila sa China dahil binomba tayo. Magbabasa po tayo ngayon ng mga tweets. Ito po halo-halo po to, mapadilawan, mapa uh, loyalista. Grabe. Sabi ko nga po, tiyan, ano na nangyayari sa bansa natin? Tinanggap na natin na walang kakayahan yung pangulo natin. Hanap na lang tayo ng sisi. Alam niyo po, paulit-ulit na ako riyan. Once na ikaw maghanap ka na ng sisi, wala ka nang Lutasin yung mga problema. Pero yun po, meron ako rito ng sampung uh, tweet. Sa isang pasada, sabi ko hanggang sampu lang. Grabe po, bug-bug po na Duterte ang may kasalanan ng pambubomba ng China. Tignan niyo po kung na normal pa po itong pag-iisip ng mga Pilipino. Okay, sabi rito. Uh, ni Pinoy Nomad. Duterte should be charged, hold to court and thrown in prison if he did agree and promise to remove the grounded warships. It treasonous, compromises, sovereignty and national security and puts Filipinos' military lives in danger. He must be made to account for his action. Nakita po ninyo? Ngayon po binobomba yung ating mga barko si Duterte po ang dapat dapat ta uh, ipakulong no o sigin hindi ko po alam kung sa kung paano niyo naisip na connect eh kung may way lang kung, kung si Duterte lang ang may way, sa tingin niyo ba ma mabobomba tayo lagi po din nila doon eh, no lagi po nilang sina sinasama anong patunay ninyo na si Duterte yung nag papatanggal <laughs> ng barko natin. Hindi ba anim na taon sinuplayan ni Duterte yan? Kayo naman, no? pinagbobolan nyo naman kami. Okay. Isa pa, isa pa lang yan, ha? Ito po, pangalawa. Lahat talaga si kay Duterte, matindi. At ito, bahato, baha. To, baha. <clears throat> Bakit binenta ni Duterte yang ah, ito malupit tong mga tanong na to. Bakit binenta ni Duterte yan? Kaya lakas loob ng China tapos yung mga magna quiet. So ang assumption nitong si Gerly Estrada, binenta ni Duterte yung yung mga teritoryo natin sa China. Kanino ba galing yan? Sino mga nagsabi niyan? Yan sila Coach ah, uh, ang pangalan nun? Jaret, di ba? Sila yung nagsabi niya, binenta ni Duterte o ni Regalo. Alam nyo, sa totoo lang, ang bait pala ng China before Duterte. Hindi ko na, hindi ko alam. Kasi yun yung sabi nyo, ba, ay, eto, binenta ni, ay, baka pala, hindi bakit. <laughs> baka binenta na ni Duterte yan, kaya lakas loob ng China. Ibig nyo sabihin, before, Duterte, mahina ang loob ng China. Ay, huwag tayong umalis dito sa teritoryo. Huwag tayong pumunta rin sa Pilipinas kasi mahina loob natin. Sino po mapapaniwala nyo na nagpalakas ng na loob ng China si Duterte? Talaga. <laughs> Gusto kong maiyak sa, alam nyo yun, yung, yung gusto kong unawain kung saan nagmumula yung yung pambobobo sa ating mga Pilipino no. No? Bakit kayo naniniwala na mahina loob ng China noon? Lumakas loob nila dahil binenta sa kanila. Ibig sabihin, pinag China talaga yung pinagtatanggol nyo. May karapatan sila dahil binenta ni Duterte. Ah, ah, ah. Ma, maiiyak ka sa galit. Alam mo yun? Ano na nangyari sa mga matatalinong Pilipino? Okay, eto pa isa. O ano pa lang yan, ha? pangalawa pa lang yan. Pangatlo. Ang pamagat ko rito, ang, ang sinasabi ko lang, problema sa China, isisi sa mga Duterte, number three. That Duterte might have already cash in us to China. binenta na raw tayo sa China. Their trolls, have been playing the narrative of Dakino selling Pilipinas, ay Pinas, sila pala yung nagbenta ng Pilipinas. Sabi po yan ni Semingi, grabe no? Chak na chak nyo na binenta tayo ng, ng uh, ni Duterte sa China. Chak na chak nila eh. Kaya may kasalanan, kaya tayo binomba ng China kasi binenta na tayo ni Duterte sa China. Ibig sabihin, dati ang babait ng China, hindi po tayo binib... hindi po tayo bobombahin ng China, hindi tayo sinasakop ng China before Duterte. Wala po 'yan, chismis lang 'yan yung nagtayo sila ng mga artificial island. Hindi po totoo 'yan. Kasi si Duterte talaga may kasalanan. 'Yun yung gusto nilang palabasin eh. Before Duterte, wala yan China sa atin. Dahil binenta ni Duterte, lapit kayo. Pasok kayo dito, bebenta namin. <laughs> Tindi, no? Ito pa isa. Number four. Bongbong Marcos, Sara Dot. Oy, at least sinabi niya si Bongbong Marcos. Kasi dilawan to eh. si niya kaya si Bongbong Marcos? Basahin natin. Bongbong Marcos, Sara Duterte. Anong masasabi niyo? Ah, tinanong lang kung ano masasabi. Sino kaya ang sisisiin? Basa patuloy na laba kayong magbubulag-bulagan sa mga pangyaring ito? Ikaw, Rodrigo Duterte, kagagawan mong lahat ito. Kagagawan na naman ni Rodrigo. Yan po ang sabi ni Davao Migrant. Dahil ikaw ang nagbigay ng lakas ng loob sa China para babuyin ang dagat dangal nating bansa. Kapalit ng ano? Antindi, no? Yan po ay, uh, ang dami palang nire-post ni Joseph Moron. Isa pa to si Joseph Moro. Eh. Nire-repost niya yung mga anti-Duterte. Si Duterte pala ang uh, nagbigay ng loob na, lakas ng loob sa China. So before Duterte, kung susundan natin to si Dao Bang mahina loob ng China. So lumakas ang loob ng China noong 2016. Kawawa naman pala yung China noon, api. Mahina loob ng China. Siguro ang China noon, natatakot yan na lumabas sa mga katubigan nila. Ang nagpalakas pala ng loob ng China, si Duterte. No? Paano kaya nagawa ni Duterte yun? Siguro ang hinahina -hina ng China before Duterte. 2016, mahina pa China nun. Puma pumunta kasi si Duterte dun, binulungan niya si Xi Jinping. Lakasan mo loob mo. <laughs> Alam niyo pati yung pati yung mga narratives ninyo, para ma, ma masisi, masisi kay Duterte ang lahat masisi si Duterte parang imposible no mahina loob ng China lumakas lang loob ng China nung dumat talaga <laughs> talaga ba <Ha? laughs> so ibig sabihin 2015 mahina pa loob wala pa si Duterte Okay, eto pa, problema sa China, isisi sa mga Duterte, part 5 na ba o 6, sobra na talaga ang pangharas ng China sa WPS. Okay naman si Leandro Rivas, nangharas daw yung China sa WPS, tama! Dapat lahat ng kampi sa China, gaya ng Duterte, mga senador at DDS, usigin na at bigyan ng karampatang parusa. Hindi ba pwedeng dapat umaksyon na yung Pangulo? <laughs> Bakit po wala nagsasabi na umaksyon na Pangulo? Bakit? Bakit po nililigtas niyo yung Pangulo? Walang aksyon yung Pangulo. Bakit si niyo lahat sa Duterte? Nakakapanghina. Kung si seryoso inyo po lahat ng sa politika, ako rendido na ako eh. <laughs> lately na naririndi ako eh. Ang hirap, ang hirap ano, ang hirap talaga. Bakit lahat si si ito pa isa? Ah uh, parang hindi niya tinukoy. Huwag yan. Baka sabihin, hindi naman si Duterte. Ito pa isa. Silence of the Lamb. Ang drama mo sa bullying ng China pero sa ICC, patuloy ang pambubuli mo. Inday. Inday lustay kasi alam mo na this. By the very, very ingenious na tokhang katok. Galing, galing na writers mo who coined the term. Manghimaso ka naman sa China daw yung pananahimik daw ni Inday, yun ang may kasalanan. No? Yun ang may kasalanan kasi hindi nagsasalita si Inday. Ibig sabihin, pag nagsalita ba si Inday, malulutas na yung problema natin. Inday, magsalita ka na nga. BP Sara, please. Kasi lahat ng tao nananawagan na magsalita ka eh. Pag nagsalita ka siguro, lutas na problema. Yan si, si BP Inday ba hinihintay ng China? Pag nagsalita ba si Bipinday na kinokondena na niya, titigil na yung China? Hindi, kayo, kayo, matitino tayo. Pag ba si Sara Duterte nagsalita, titigil na yung China? <laughs> Eh, nagsalita na po si Kiko, hindi pa rin tumitigil ang China. Nagsalita na si si Subiri, tsaka si Martin, hindi pa rin tumitigil. Nagsalita na rin po yung mga tao ng gobyerno natin, kinukundi na po nila lahat, hindi pa rin tumitigil. Pag si Sara Duterte, may epekto yon. Pag nagsalita si Sara Duterte, titigil na po yung China sa ka kabobomba sa atin ng tubig. <laughs> Nagtatanong lang po kasi nahihirapan na kaming unawain. <laughs> okay, ito po si Lisbeth Recto. Madam So, care to comment kahit in Mandarin na. Siyempre, yan po ay niretweet ni Joseph Moron. Ay niretweet mula kay Joseph Moron pala. <laughs> Oh, Madam Sono naman. Ayun so po, Sarah without H. Pinakamalupit na insulto kay Sarah Duterte. Wala ka kasing H eh. Hindi ka pa nagsasalita. Pag nagsalita ka siguro, lutas na yan. Okay. Ito po, bago. Helicopter naman. Mga meron po tayong nagsasagawa ng e, hindi po to sa Ayungin. na Ibang lugar na to. San Filipino Marine Researcher. Inelectric pa na ng helicopter ng mga Chinese. O isisisi nyo pa rin yan kay Duterte. Binenta niya rin yan. Yang San <laughs> Patawa. <laughs> Yan po ang latest. Sunday kay naman. eto po, mas maganda pa tong sinabi, no? Siguro nanawa na rin to kasi sisi. Numero uno rin tong kritiko ni Duterte. Hindi na siguro niya matiis yung kaepal -e ng uh, Amerika. Amerika, dagdagan mo naman si Manuel Lacerna po to. Amerika, dagdagan mo naman ng show force ang press release mo para ganahan ng Pilipinas sa mga Pilipino sa pakikibaka laban sa komunista China sa West Philippine Sea. Tama eh, di ba? Asa na yung show of force ninyo? Alam nyo sa totoo lang, o oh, ito, isa pang puna sa Amerika. If America does not uphold the mutual defense treaty with the Philippines, then it signals the end of American Empire as their allies around the world will quickly see their world as being meaningless. Alam ko nyo nga, ang tingin ko nga, matagumpay yung US eh. Yung conflict sa Taiwan, nailayo niya, dinala niya rito sa West Philippines Sea, South China Sea, o kung ano man ang tawag diyan At syempre, ito <laughs> isa sa pinakamalapit, no? Tuta ng China. Pinakita po si BP Sara. <laughs> While the officials and heads of foreign missions in the Philippines condemn the recent water cannon attack by the Chinese Coast Guard against the Philippine supply, BP Sara <laughs> Duterte remain silent as in previous incident. Sinisisi po yung pananahimik. Bipisara, Sara, magsalita ka na. Malulutas mo yan pag nagsalita ka. Ayon sa kanila. Okay. Uh, very frustrating po ang nangyayari kasi nakasanay, parang nakasanaya natin na mga Pilipino so far. Nakasanayan na ba natin na uh, tanggap na wala talagang gagawin yung gobyerno natin para malutas ito? No? Dapat yung pangulo ng Pilipinas nagbibigay na siya ng direction kung saan tayo patungo Wala ba tayong kakayahan na tirahin din sila ng water cannon katulad ng ginagawa ng Vietnam? Ang tatapang natin sa salita, ang tatapang natin sa social media, o gustong gusto lang talaga natin na magmuka tayong inaapi para nagmamakaawa tayo sa buong mundo. 'di ba? Dalawa lang po 'yan eh. Makipag-usap tayo o makipagbombeta na tayo ng tubig. Siguro naman kaya na si